Ito na po yung shoutout sa Zero Trip. 40 ng litro. Yan. Bakit? Gadsoy. Third year natin to. Sinukat tayo. Third year po. Ayan mga bay, visit na naman tayo sa ating area ngayon. Ito na po yung shout out sa ating mga subscriber, mga nagre-request sa ating vlog. So kung bago yan magsimula ang ating vlog mga bay, kung bago pa sa akong channel, ayaw kalimot mga bay, maluoy mo og subscribe, i-click ang bell para nga ma-update mo sa akong bagong video nga gahimuon mga bay. Labi na saan, ayaw kalimot mga bay, mag-like, then please ayaw lang mo skip ads sa akong mga ads. Ay maluoy sad mo. Ayaw skip ads mga bay ha, kung mga mugbo nga ads. Pero tagas mga bay, mabutog katunga, pwede na niya i-skip. Pero ka na mga mugbo lang, mga 3 seconds, ayaw lang na nyo i-skip mga bay. Maluhoy taan mo mga bay. Ayaw lang mo mga bay ha, diba? So may shoutout muna tayo sa shoutout kay Rusty Rider, mga pinakauna nga na monetize din sa Valencia City, Bukidnon mga bay. O kay Zero Trip, subscribe siyang channel. At shoutout kay Hams Muto, Mama Slav, Mavigri Santuya, Jufil Montermoso, Marvin Kampugan. So kabangahan na siya mga bay. So yan lang po. So salamat po sa inyong pag-atiman sa akong channel mga bay. So yan po, huwag lang yung mga ads natin, huwag yung skip mga bay. So yan ang bahala nyan. So magpultang muna tayo mga bay, kasi wala tayong tubil at magsorbe tayo sa ating area ngayon. So tubil muna tayo mga bay. full tank migo, special 40 ng litro. Yan. Mahala na eh. Sabi. Alam ka di na mabutog 50. Mahala 40, 42 lang. Ano lang, marag okay ra. Lagi 50 murag halang na kayo na mabutog yung 52. Agoy hanto mabutog 60 na. Visit na. Oh, 55. Dili. Atong last 2000 gyud, 2012 ban siguro to, 65 beto sa una. Kato may grabe ka. Oh, dah. Kato mga 2 stroke lagi adto nga. Wala ay di masilbi. Raider 150 puyo. Abi. Gani. Type sa nigo 50, di ka na mo. Di ka na mo awas ni gong. Murag masayang ron. Murag. Puno na kayo. Alright, thank you very much. So yan mga bay, 3.55, so 40 ang liters. So kita ninyo yan, mahal na sa gasolina mga bay. So yan, sorbe na naman tayo sa ating area. Clear natin yung area natin mga bay. So ayan, sa mga nagpapa-shoutout sa atin, so mag-comment lang kayo sa box, huwag niyong kalimutan. So magko-comment kayo sa box mga bay, huwag ninyong kalimutan. Sabi ko suga padagan sa XRM nga 110 mga 125 mga bay. So comment box lang mga bay kung gusto niyo magpa-shoutout. So ayan mga bay, so gusto tayo mag-shoutout. So salamat sa lahat natin ng mga subscriber
sa mga sumusuporta sa aking channel. So yun, ano na po tayo mga bay, namomonetize na po tayo ni YouTube, pero hindi pa tayo magtatapos dyan mga bay, kasi alam nyo na mag-order pa okay. Alam nyo na pag ma-monetize po kayo gaya sa aking channel, kung sino yung mga baguhan lang dito sa Valencia City, so sana daming magbo-vlog dito para dami na tayo. So secret lang po mga bay is magpupursige lang po tayo mag-post ng video. Kung gusto ninyo araw-araw mag-post ng video para sa akin, pero kasagara mga bay is ano po, yung may langaw na akong pasok sa helmet mga bay. Bato. Yan mga bay, namomonetize ng ating channel dahil po sa suporta ninyo. So sana nandyan lang po kayo. So at saka sa mga baguhan lang dyan, kung sino yung mga small YouTuber, so wag ninyong kalimutan mga bay, mag-post palagi. Saka yung ano po mga bay, music, yan talagang mahirap mga bay sa mga nakaka-copyright dyan. Wag ninyong ilagay na yung music is ano po, dapat makikita nyo doon sa YouTube yung no copyright na music. Pwede yung ilagay niyo sa video nyo, kasi pag may copyright kayo ng mga video mga bay, yung sa akin is copyright claim lang po. Yung copyright claim hindi naman yan makapepekto sa ano natin channel mga bay, pero pag ma-monetize kayo hindi siya malagyan ng ads. Malagyan siya ng ads pero limited. So ibig sabihin magdepende na po sa YouTube kung lagayan lang ng ads, pero sa akin may ano sila option na pwede naman i-delete. Daming na-delete na video ko mga bay, kasi yung mga copyright claim natin is 4 po. So ayan, pero at least na-monetize po tayo. Kung naka ano po dyan mga bay is ano po, yung pagka monetize po natin is 1D lang po ang hinihintay ko mga bay. 1D lang po ang hinihintay ko. Na-monetize ko is last Sunday. Anong pizza yon? Mga 2 ata yun. Basta Sunday, yung last Sunday, kalimutan ko ang pizza yun. At saka last Sunday, pagka Monday mga bay is na-monetize po ako. So nasusurprise po ako na nakita ko yun doon sa White Studio na may dollar sign na po. So yan. So, dahil po sa inyo mga bay, dahilan po niyan is sa inyo po mga subscriber ko. Dahil po sa inyo na-monetize po tayo. So, salamat sa inyong lahat. So babalik na tayo kasi magki-clear tayo sa daan natin kung may mahahanap tayo. Wala tayong magawa. So yan po yan lang po siguro ang masishare ko sa inyo sa experience ko. Yung na-monetize po ako, masaya naman, pero may pero kasi malayo pa kasi tayo niyan. Pag ma-monetize po tayo, malayo pa yung proseso na ano po, masakses po yung pag-vlog mo gaya sa ginagawa ko. Pero pag gusto ninyo yan, problem. Lakas ni 175, inovertikan niya yun si ano, si RS 150. Grabe. Ako. So ito pa yung as usual, ito pa yung lugar na palagi natin pupuntahan, kasi alam niyo naman na hindi tayo makapag-rides ng malayo. So wala tayong magawa niyan, survey lang tayo. Bukas wala naman kaming duty bukas kasi holiday. Relax day tayo, Friday hanggang Saturday. So sino yung makipag-meet sa atin, PM lang kayo dyan sa aking Facebook page, Wapix Godchoy. Visit nyo dyan at mag-message kayo dyan sa ano, sa message kung gusto nyo dito mag ano lang po, mag-grading lang po sa mga 125
125cc at saka especially yung sight na bago yung sa Yamaha. So yan po. So wala tayong nakiklear. Hindi naman tayo maghanap ng mahabol. Flatlining kasi natin mga bay, pod na kasi. Yung gearbox hindi pa nakarating mga bay, yung in order pa. So ayan mga bay, update ko kayo sa next vlog. Baka makarating na yung gearbox natin, so mare-reading na natin ang lahat. So ayan, dito ko tapusin yung vlog. So ipapasok na natin yung XRN 125 na FI mga bay. So yan po, nakipag ano po sa akin. Hindi naman siguro sa nakipagkarera, pero sinasabayan niya ako mga bay. Third gear ng cambio sa aking motor. Sinisibak niya ako mga bay. May angkas po yung XRN. So excited yan mga bay, panoorin ninyo. At saka sa fourth gear, so ayan, makikita niya sa vlog. What's up guys? Good morning. So ngayon mga bay is Thursday ngayon. So another day na naman. So kung bago pa ka sa channel mga bay is huwag kalimutan mag-subscribe. I-click ang bell para nga ma-update mo sa kung bagong video mga himuon mga bay. So ano lang, diba? At least na wala tayong magawa ngayon. Wala tayong ma-vlog ngayon kasi alam nyo na. So ang gagawin lang natin is ano lang po tayo, maghanap lang. Kung meron man. Uy, lapok on the max. Wah, 1 bar na pala yung ano natin mga bay. So update ko kayo mga bay. Yung ano natin, gearbox, malapit na makarating sa stock speedometer natin. Gagana na po to. So wala pa kasi tayong budget na pang ano mga bay, pang digital. Yung full digital, yung sa Raider 150 FI, makikita niyo yon. So pwede yon ikabit sa ating Raider G. So wala tayong may smash oh. Smash to mga bay. Sabayan natin si smash. Ay nakwa. Bago pa yung isnas, maganda sana yan kung doon tayo nakasabay sa ano. Ito lakas ang ipay mga bay. May angkas, maganda to mga bay. May angkas, sinibak tayo. Kaya sinibak tayo mga bay. May angkas. Grabe. Hintayin natin. Grabe. Third gear natin to. Sinibak tayo. Third gear to mga bay. Fourth gear tayo. Ayan. Grabe. Shout out na kaipay. Lakas ni ipay mga bay. Sinibak niya tayo. Hey, ano ba yan? Hey. So sisibakin na naman ito ulit. Nakatipay
natin itong konting mga bay. So, sabi pag hindi ako mag fourth gear hindi ko siya maabutan. Yan, malapit na. Shout out yun naka carb. Ay if-ay pala. Grabe, lakas rin ah. Pag walang angkas yan mga bay, siguradong sibakin yun ako mga bay. Ay, late na tayo. So, thank you. May angkas oh. Lakas talaga pag mga if-ay mga bay. So, balik na tayo. Dito na tayo. Ay, pag walang angkas yan, sigurado sibak tayo. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Ay. So yan, thank you. Grabe, nagpalakas si It. Ayaw. Nasibak kasi siya on 50, hindi na nakasabay. Pag may angkas yan mga bay, siguradong sibak ako nun. Pag hindi ako mag fourth gear sa high speed sprocket, yung pag fourth gear ko, ayan. Nahin na natin, wala pa tayong tubil, layo pang narating natin. Pa tayo na kapag tubil mga bayo, malapit na tayo mag-imte.